Alam niyo ba yung pakiramdam na kahit saan ka magpunta, parang hinahabol ka ng kamatayan? Kasi ganoon ang naramdaman ko. Kasi bata pa lang ako, palagi na akong sinasabihan ng mga nakakatanda sa aming pamilya na may dala-dala raw ako na kung anong isang bagay na hindi nila maipaliwanag. Pero ramdam nilang isa itong uri ng sumpa. Para bang bawat galaw na gawin ko ay maaaring kunin ng kamatayan bilang tiyempo. Malungkot ang buhay ko, sobra. Dahil palagi na lang limitado ang mga galaw ko. Lagi akong binabantayan ng mga magulang ko at ng kung sino mang nasa paligid ko. Wala na akong personal na espasyo. Kapag naiiwan akong mag-isa, palagi naman akong nawawala ng hininga. Hindi ko alam kung bakit ganoon ang nangyayari sa akin o kung saan ko nakuha ang sumpang sinasabi nila. Hanggang sa tinanggap ko na lang na ganoon talaga ang kapalaran ko, na wala talagang magandang mangyayari sa buhay ko kung pipilitin kong mamuhay ng normal, gaya ng ibang mga tao. Kaya nasanay na lang ako sa mga nangyayari. Kahit alam kong pagod na rin ang mga tao sa paligid ko sa pagbabantay at pagprotekta sa akin. Dumating na rin sa punto na hindi na ako nag-aral. Ayaw ko na. Pagod na ako sa laging may bantay na kamag-anak sa labas ng pintuan. Palagi akong pinagtatawanan at inaasar ng mga kaklase ko, pati na rin ng mga guro, kung bakit daw sa laki kong ito ay binabantayan pa ako. Kahit ako mismo, ayaw ko na. Pero pinipilit pa rin. Isang beses, nang sandaling nalingat ang bantay ko sa labas, bigla akong nakaramdam ng hilo. Ang madalas na nagbabantay sa akin ay ang pinsan kong si Joff. Halos kaidaran ko rin siya at gusto rin niya akong bantayan. Isang araw kinausap niya ako tungkol sa pagbabakasyon namin sa nanay niya sa Dumaguete. Sumama ka na lang kaya sa akin pag nagbakasyon ako kay nanay, kasi wala namang ibang tututok sa'yo dito. Baka kung ano pa ang pwedeng mangyari sa'yo. Di ba, nung nakarang araw, nahilo ka bigla tapos wala ako sa tabi mo. Hindi ko rin kasi kayang iwanan ka na walang mag-aalaga at magbabantay. Konsyensya ko iyon. Alam mo naman, mula pa noong mga bata pa tayo, mas may pakialam ako sa'yo kaysa sa sarili ko. Ayaw ko naman, Jo. Ayaw ko lang talagang makaabala sa bakasyon mo. Hindi ko rin alam kung tama to. Pero, kung sa tingin mo kailangan, susunod ako. Wala kang dapat na ikabahala rin. Hindi ka naman abala sa bakasyon ko. Masaya ako na nandun ka. Kaya sumama ka na. Mas okay kung kasama kita. Isipin mo rin kasi yung mga aberya at mga posibleng mangyari kapag sumama ako. Alam mo naman na dala-dala ko ang bingit ng kamatayan na yan. Baka kung ano pang mangyari sa akin sa Dumaguete kung isasama mo pa ako. Ay sus, huwag mo nang isipin yung mga aberya. Isipin mo na lang na walang mangyayari. Magbabakasyon tayo, ibig sabihin, magsasaya. Wala kang magiging problema roon. Kung kinakailangan, huwag ka munang maligo sa dagat. Huwag tayong sasakay ng sasakyan. Manatili lang tayo sa bahay kapag nandun na tayo. Gusto ko lang talagang makita yung mga kamag-anak ko roon eh. At hindi ko rin talaga kakayanin kung maiiwan ka. Okay, sige. Kung yan ang gusto mong mangyari. Basta, ayaw ko talagang maging abala sa'yo ha. Pero ang totoo, gusto ko rin kasing lumabas. Aminado akong na-excite talaga ako nang inaya ako ni Joff. Pero hindi ko talaga maiwasang kabahan. Ano kaya ang mga pwedeng mangyari sa akin? Sana talaga hindi na lang ako lumaki sa ganitong sumpa. Sana alam ko kung paano ito titigil. Pagod na rin talaga ako sa buhay ko. Gusto ko na lang itong tapusin para wala na akong intindihin. Kasi iyon naman talaga ang pagkaramdam ko. Na intensyon ng mundo sa akin ang tapusin ang buhay ko. Wala na talagang halaga ang bawat paggising ko sa araw-araw.
Hindi rin sinasabi ng mga magulang ko kung ano talaga ang nangyari sa akin. Hanggang sa dumating ang araw ng pag-alis namin. Hindi ako makapaniwala na pinayagan nila ako noon. Pero naging komportable rin sila. Dahil alam na lang hindi ako pababayaan ni Geoff. Nung nasa biyahe na kami, todo ang dasal ko. Sa bawat sulok ng lugar na napupuntahan namin, wala akong ibang ginagawa kundi tawagin ang Panginoon para walang mangyaring aberya. Naisip ko, kung baka mabangga ang bus, baka may kung anong mangyaring sumabog o kaya'y may pumasok para patayin kami. At madamay pa ang maraming tao dahil sa sampang dala ko. Pero mabuti na lang ay hindi iyon nangyari. Naging praning lang siguro ako. Nakarating kami sa destinasyon namin ng ligtas. Sa lahat ng mga sinakyan namin, wala namang naging aberya. Nakita ko ang ibang pamilya niya. Sobrang bait nila. Sobrang maayos ang naging trato nila sa akin pagdating namin. At hindi nila hinayaang magkaiba kami ng kwarto ni Geoff. Ang sarap palang humiga sa ibang lugar. Ang sarap lumanghap ng hangin na wala akong ibang inaalala. Sobrang gaan ang pagkaramdam ko. Hindi man lang ako kinakabahan kahit kaunti noong nandun na ako. Masarap ang pagkain, maganda ang pagtanggap, at wala akong dapat na isipin kundi ang maaaring mangyari kapag naiwan akong mag-isa. Nagsimula na ring magsedatingan ang mga kamag-anak ni Geoff na mula sa iba't ibang bahay para dalawin kami roon. Ganon kasi sila. May nakilala kong isa niyang tito. Sobrang makwento. Ang dami niyang alam sa mga kung ano-anong bagay. Talagang matalino at siyang namumuno sa pamilya. Tuwing hapon daw ay nagkukwento siya ng sari-saring istorya sa mga pamangkin niya para malibang sila at hindi maisipan ang kahit anong kalokohan. Noong mga panahong iyon ay puro laro lang kasi ang mga bata. At yun nga, nang dumating ang tito niya, bandang 5:00 ng hapon, talagang titig na titig ako sa kanya. Nakita ko kung paano niya kausapin ang iba pang mga pinsan ni Geoff at kung paano siya batiin ng mga iyon. Para bang miss na miss siya at gusto siyang laging nasa paligid. At iyon ang napansin ko. Nang makita naman niya ako, agad na sinabi ni Geoff ang kalagayan ko. Napatulala lang ang tito niya. Akala ko'y nagagalit ito, pero yun pala'y nag-iisip lang siya ng malalim. Maya-maya pa, bigla niya akong inaya sa isang tabi para kausapin. Ano ba yung sumpang sinasabi mo? Tungkol saan ba yan? At ano ang basihan kung bakit ka nagkaroon ng ganyang klase ng sumpa? Ay nagawang kasalanan ba ang mga magulang mo sa mga taong may alam sa itim na mahika? O talagang ipinanganak ka na lang na basta ganon? Paano nyo ba nalaman na hinahabol ka talaga ng kamatayan? Kasi lumaki ka ng ganyan. Pero wala naman daw nangyari sa'yo nung sanggol ka pa. Wala po. Hindi ko rin alam. Wala rin ako mapagtanungan. Kasi kahit sila, hindi rin nila ako masagot. Basta, iyon na lang lagi ang sinasabi nila sa akin. Ang tanging napatunayan ko lang ay kapag naiiwan akong mag-isa. Doon parang may kung anong dumadagan sa akin. Alam mo, ayokong isipin mo na pabigat ka sa amin o perwisyo. Kasi hindi ko naman ipaparamdam sa iyo iyon. Hindi ka ganoon at hindi mo kasalanan na may ganyan kang problema. Hindi rin natin alam kung saan iyon nagmula. Posibleng may nagawang kasalanan ang mga magulang mo na hindi nila inaamin. Sa totoo lang, kaya ako natanong at napaisip din ako kasi maraming aswang dito sa lugar namin. Baka sakaling isa sa kanila ang magtangka sa'yo. Pero wag na nating hilingin na mangyari ang ganong bagay kahit na malaki rin ang tsansa. Kung okay lang sa inyo ni Narin at Joe, wag na kayong lalabas sa gabi. Dito na lang kayo sa loob ng bahay. Sasamahan ko kayo. Dito na lang din kayo sa bahay ko matulog para siguradong ligtas kayo.
At kung sakaling guguluhin kayo ng mga aswang na yan, ako na ang kakausap sa kanila. Ano po bang gagawin ng mga aswang sa akin? Ang alam ko po kasi, mga buntis lang ang binibiktima nila. Hindi naman po ako buntis. Lalaki po ako, tito, di ba? Ano naman pong gagawin ng mga nilalang na yun sa akin? Marami silang pwedeng gawin sa'yo. Pwede ka nilang hawaan. Pwede ka nilang pahirapan. Pwede ka nilang nakawin. Kasi mahina ka at nakakaamoy sila. Pwede ka rin nilang kainin depende sa uri ng aswang na magtatangka sa'yo. Pero sa kutob ko, mas malaki ang tsansang hawaan ka nila. Kasi malapit sa'yo ang kadiliman. Kita mo naman, parang hinahabol ka ng kamatayan, di ba? Hawaan? Ano namang magagawa ng hawa na yun sa akin? Paano mangyayari kapag nahawaan nila ako? Maraming pwedeng mangyari rin. Pwedeng hindi kayanin ng katawan mo, pwede kang mamatay. Tapos, pakikinabangan ka nila. Kakainin ka, ganun. O baka gusto ko lang talaga nilang patayin. Depende iyon. Pwede rin kayanin ng katawan mo ang panghawa sa'yo. At kung ganoon, magiging aswang ka rin kagaya nila. Gigising ka na lang na hindi mo alam ang nangyari dahil kontrolado na ng sisiyaw ang buong sistema mo. Tatakbo ka sa bintana, gugulong-gulong sa putikan, hahanap ng manok, kakainin mo ito ng buhay at hilaw, hihigupin ang dugo. Pagkatapos babalik ka sa higaan mo matutulog. At magigising ka na lang na nagtataka kung bakit ganoon ang itsura mo, puro dugo, puro dumi. Bakit nakapaa ka? Bakit puti ka ng mga paa mo? Bakit may mga sugat ka na hindi mo alam kung saan galing? Hanggang sa unti-unting mapagtanto mo, nakakaiba na pala ang uhaw na nararamdaman mo. Kahit nasa wisyo ka, magagawa mo ng gumawa ng mga brutal na bagay sa mga hayop. Kahit sa mga daga. O kung anumang may lamang loob. At sa paglipas ng panahon, tao na ang hahanapin mong matikman. Titindi ang pang-amoy mo, pandinig, pandama at paningin. Kahit malayo ang buntis, alam mo kung nasaan siya. Alam mo rin kung sino ang matatandang malapit ng mamatay o may sakit. Maraming pwedeng mangyari rin. Kaya gusto ko, habang nandito ka, protektado ka. Di malaki nga po talaga ang tsansa na mangyari yun sa akin. Lalo na sa sitwasyon ko ngayon. Dahil sa putaris na sumpang to. Pero salamat po, tito, ha. Pasensya na po talaga sa abala. Ano ka ba? Hindi ka abala. Masaya akong protektahan ka rito. Kaya kunin nyo na ang mga gamit ninyong dalawa at doon na kayo sa bahay. Kakausapin ko na lang si nanay. Walang magiging problema roon. Maaasahan niyo ako, mga anak. Anak ko kayo ngayon dahil nandito kayo sa lugar namin. Nagpunta nga kami noon sa bahay ng tito niya at naupo kami. Doon pa kami nagkwentuhan tungkol sa kung ano-ano. Nang sinabihan na kami ng tito niya na magpahinga, sumunod naman kaming dalawa ni Joff. Akala ko'y ako lang ang may malalim na iniisip. Pero siya rin pala. Kasi nagulat ako nang bigla siyang magkwento. Alam kong maraming aswang dito sa lugar na to. Pero hindi ko inasahan na oo nga pala, pwede rin pala silang maging problema. Mag-iingat ka rin, ha. Magiging maayos ka lagi. At makikinig tayo sa isa't isa, ha. Sa totoo lang, Joff, natatakot nga ako sa isip na may mga aswang pala rito. Alam ko kasing mapupusok ang mga yon. Napapakinggan ko lang dati sa radyo ang mga kwento tungkol sa kanila. Napapanood sa TV at nababasa sa mga libro. Naniniwala naman akong totoo sila. Pero hindi ko inasahan na para bang makakatagpo tayo ng ganon sa isang lugar. Sana lang talaga hindi sila ang maging aberya natin. Mas pipiliin ko pang mawalan na ng hininga sa isang sulok kaysa takutin o hawaan ng isang aswang. Basta rin, kahit anong aberya, huwag na nating hilingin.
Gusto ko talaga maging masaya ka. Matulog na tayo. Huwag na tayong mag-isip ng kung ano-ano para ganahan tayo bukas. Huwag kang mag-alala, sabi ni Tito sa akin. Ipapasyal niya tayo rito bukas. Ituturo niya sa atin ang mga dinanasan niya noong bata pa siya. Kaya sige na, antok na rin ako. Maya-maya lang, nakarinig na ako ng paghilik. Tulog na si Geoff. Ako na lang ang gising at hindi ko magawang matulog dahil sa lalim na mga iniisip ko. Oo, iniisip ko ang mga aswang. Kahit anong pabaling-baling ko sa higaan, wala. Hindi pa rin ako dinadalaw ng antok. Halos hinihintay ko na nga lang na mawala na naman ako ng hininga para iyon na lang ang problemahin namin kaysa ang mga nilalang na parang gumagawa ng kanibalismo. May ilang oras na akong pabiling-piling hanggang sa narinig ko na ang mga bulong na hindi ko maunawaan kung saan nagmumula. Talaga namang nakakarinig ako ng mga bulong dati, pero kabisado ko na ang mga boses noon. Ngunit yung mga bulong na narinig ko sa pagkakataong ito ay hindi ko maintindihan. Tinatawag ang pangalan ko. Sinasabi sa akin na lumabas ako ng bahay, pero hindi ko magawa kasi natatakot talaga ako. Tumitindi ang mga bulong na iyon. Wala kahit sinong nasa tabi ko, bukod kay Geoff na natutulog na. Pero sa pakiramdam ko, parang dinidikdik sa tenga ko ang bawat salitang binibitawan. Parang may malamig na hangin na dumampi sa balat ko kahit sarado pa ang bintana. Tumigil ako sa paghihilik ng hangin at tumahimik ang buong paligid. Pero ramdam ko, may tumitingin sa akin mula sa kadiliman ng silid. Hindi ko makita, pero alam kong hindi ito ordinaryong imahinasyon. Lumabas ka na. Ang bulong na parang may halong tawanan at panggigigil. Nanlaki ang mga mata ko at napatingin ako kay Geoff na natutulog lang. Kailangan ko siyang iwasan, pero hindi ko mailayo ang sarili sa takot at kuryosidad. Habang dahan-dahan akong lumapit sa bintana, tumigil ang bulong ng sandali para lang muling sumigaw sa akin. Lumabas ka! Dito ka! Parang may puwersa na humihila sa bawat galaw ko. Humihigpit ang dibdib ko at nanginginig ang mga kamay. Ang ilaw ng buwan na sumisilip sa bintana ay parang naglalaro sa paligid ng kwarto. Nagpapalutang na mga anino na hindi ko maintindihan. Tumayo ako sa tabi ng pinto at ang mga paa ko ay parang pinipigil ng lupa. Pero paulit-ulit ang tawag. May bagong tono na parang galit at kasuklam-suklam. Halos maramdaman ko na parang humahaplo sa balat ko ang bawat sinasabi. Lumabas ka na! Ang paulit-ulit, paiba-iba ng boses. Parang sinusubok ang tapang ko. Nasa isip ko na lang, baka lang ay panaginip ko ito. Epekto lang ng mga kwento na narinig ko. Pero ang pakiramdam ko, hindi ito panaginip. Ang puso ko ay tumitibok ng sobra, parang gusto nang sumabog. Nakaramdam ako ng kakaibang init sa katawan. Parang may nagpo-provoke sa akin na tumayo at lumabas tapos maglakad sa dilim. Halos hindi ko na mabawi ang sarili. Ang boses ay lalong tumitindi pa. Mas mabilis at mas malakas. Parang pinipilit akong sumunod sa utos. Parang nanghihipnotismo. May halong tawanan at panggigigil. Parang sinusubok ang bawat takot ko. Ang mga paa ko ay gumalaw ng kusa, bawat hakbang papalapit sa pintuan. Tumigil ako, huminga ng malalim at sa isang iglap. Parang lahat ng anino sa silid ay nakatingin sa akin, nakangiti. Nakita ko ang silid na parang umiikot, parang may pader sa paligid. At ang bulong ay dumapo na sa tenga ko. Mas lumapit at mas mabagsik kaysa sa dati.
Ang puso ko ay parang nang gustong tumalon. Pero sa parehong oras, ramdam ko may isang bagay na nagsasabing hindi ito oras para umatras. Lumabas ka! Lumabas ka! Paulit-ulit na pangungusap at sa kabila ng takot, may kakaibang pag-usisa na pilit akong tinutulak talaga palabas. Kapag lumabas ka at nakinig ka sa akin, mawawala ang sumpa sa iyo. Hindi mo na kailangang gumising sa araw-araw o matulog ng may pangamba. Kung ano man ang susubok na kukuha sa buhay mo, kailangan mo itong harapin. Dahil para rin naman yan sa iyo. Sige na, lumabas ka na. Makipag-ugnayan ka sa amin at malalaman mo ang sagot sa mga katanungan mo. Hindi. Paano naman ako maniniwala sa iyo? Paano ko paniniwalaan na alam ko ang sagot sa mga tanong ko? Gayong pati ang mga magulang ko ay hindi iyon masagot. Hindi ko nga alam kung anong klaseng nilalang ka. Paano ako magtitiwala? Sige nga, baka nga hula ko lang yan. Baka ikaw lang yung aswang na sinasabi sa kwento ni Joff. Aswang nga ako at alam ko kung ano ang makakatulong sa iyo. Dahil aswang din naman ang nagbigay ng ganyang sumpa sa iyo. Kung makikipag-usap ka sa akin ng formal, malalaman mo ang lahat. Huwag kang mag-alala. Nasaan yung tao naman ako ngayon at hindi ka matatakot sa akin. Hindi ko na alam kung ano ang pumasok sa isip ko. Basta bigla na lang akong lumabas. Dahil pakiramdam ko, iyon na lang din ang pag-asa ko. Kahit may pagdududa pa rin. Kaya ko naman sigurong sumigaw sakaling may mangyaring hindi maganda. Kaya nilakasan ko na lang ang loob ko at tuluyan akong lumabas ng pintuan. Kailangan mong sumama sa akin dahil magre-ritual tayo. Aalisin natin ang sumpa sa iyo. Yung sumpang naaapektuhan ng mga lahi namin dahil sa daladala mo. Matinding aswang ang nagbigay niyan. Alam mo kung bakit? Kasi gustong-gusto ng nilalang na yun ang nanay mo. Pero pinili niya ang tatay mo. Kanina pa kita pinagmamasdan mula nang makita kitang dumating dito sa probinsya namin. At tama ang hinala ko, lumabas ka nga. Madali lang alisin ang sumpang yan. Ang sabi ng aswang na nagbigay niyan sa'yo, gusto ka nilang makitang paulit-ulit na nahihirapan. Dahil sa bawat paghihirap mo, nakikita rin nilang nahihirapan ng mga magulang mo. Hindi kasi niya nakuha ang nanay mo. Bungad sa akin ng lalaki na hindi naman nakakatakot ang itsura. At naging formal na ang kanyang boses. Pero mararamdaman mo pa rin ang pagkabangis at pagiging otoridad nito. Anong ritual naman ang gagawin natin? At paano ako makakasiguro na hindi mo ako pagtataksilan? Aswang ka, diba? At hinahabol ako ng kamatayan. Pwede mo akong patayin kahit kailan na gusto mo. At saka, kalahi mo rin yung nagbigay ng sumpa sa akin. Pwede ka rin galit sa akin. Kaya pasyensya na. Pero hindi ako sasama sa iyo. Naaapektuhan ng mga kalahi kong aswang kapag nararamdaman namin ang presensya mo. Dahil ramdaman namin kung gaano katindi ang sumpang ibinitaw sa iyo ng isang aswang na may mataas na antas. Nahihirapan din kami dahil nagkakaroon kami ng parang obligasyon na patayin ka. Pero hindi na ganun ang lahat ng aswang ngayon. Namumuhay na rin kami ng maayos at bilang tao tuwing umaga. Nilalayuan na namin ang dating pamumuhay. May konsiderasyon din naman kami. Sa simbahan kita dadalhin, hindi sa lugar namin. Doon ka daraanan ng ritual. Doon ka ipagdadasal para mabawi ang sumpa. Swerte ka na lang at may gabunan dito sa amin. Alam niya ang lahat ng dapat gawin at handa siyang tumulong sa iyo. At ito pa,
patay na rin ang nagbigay sa iyo ng sumpa. Kaya wala nang babalik sa amin kung sakaling tuluyan na nating alisin yan. Ngayon na ba? Aalis na ba ako? Kapag nagising sila at hinanap ako, siguradong mag-aalala sila. Alam nila ang kalagayan ko. Ayaw ko nang makapagbigay pa ng abala. Huwag kang mag-alala. Bubulungan ko sila ng dasal para maging mahimbing ang tulog nila. Babalik ka rito bago sumikat ang araw. Kailangan na nating alisin yan. Sobrang naaapektuhan na rin kasi kami. At alam kong magpapasalamat ka rin habang buhay pagkatapos nun. At yun nga ang nangyari. Sumama ako sa kanya. Wala naman akong nararamdaman na kahit ano. Parang nabablangko lang ako. Habang naglalakad kami, naisip ko, paano kung totoo ngang maalis na ang sumpa sa akin? Mabubuhay na kaya ako ng normal? Makakapasok na kaya ako sa eskwela nang walang nagbabantay? Makakapunta na kaya ako sa kung saan-saan? Makakalabas na kaya ako ng gabi? Masakit isipin, pero hindi pa rin ako sigurado dahil wala pa namang patunay. Patuloy lang kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa parang isang lumang simbahan. May kampana pa rin doon. Pagkapasok ko sa loob, may mga ilaw naman. Subalit sa itsura nito, halatang matagal na at napabayaan. Pumasok kaming dalawa at doon ako nagulat. May isa pang tao sa loob. Isang matandang lalaki. Siguro siya ang kabunan na sinasabi ng kasama ko. Kahit matanda na, malaki ang pangangatawan niya at maayos ang tindig. Kung hindi mo makikitang maputi na ang buhok niya, hindi mo aakalain na matanda na talaga siya. Ngumiti ito sa akin at paglapit ko, hinawakan niya ang ulo ko. Sinabi niya na malapit nang matapos ang matagal ko ng pagtitiis at mahaba pa raw ang panahon ng buhay na naghihintay sa akin. Kaya mas masusulit ko pa iyon. Napangiti naman ako sa kanya. Hindi sila mabigat kasama. Kung tutuusin, sobrang gaan ang konsyensya nila. Namamanghalang talaga ako. Unti-unti ring nawala ang duda ko sa kanila. At nakita kong naghahanda sila ng mga gamit. May inalabas din silang isang libreta. Pero hindi ko alam kung para saan iyon. Wala akong ideya kung ano mismo ang gagawin nila at kung paano magsisimula ang ritual. Pinaupo niya ako sa isang bangko sa loob ng simbahan. Tahimik muna ang paligid bago nagsalita ang matanda. Nakipagkwentuhan siya sa akin na parang matagal na niya akong kilala. Tinanong niya kung ano raw ang balak kong gawin sa buhay kapag tuluyan ang naaalis ang sumpa. Sandali akong napaisip bago ako sumagot. Sinabi ko sa kanya na magsasaya talaga ako. Lalabas ako hanggat gusto ko. Pupuntahan ko ang mga lugar na matagal ko nang gustong makita at marating. Hindi na ako palaging uuwi agad ng bahay dahil gugustuhin kong sulitin ang lahat ng panahong ipinagkait sa akin noon. Gagawin ko ang lahat hanggang sa maramdaman kong sapat na. Hanggang sa mapagod ako sa kakasubok ng mga bagay na dati ay bawal at delikado para sa akin. Tahimik lang siyang nakikinig. Nakangiti pa siya, pero may lalim ang tingin niya na para bang naiintindihan niya ang matagal kong pagkakakulong sa takot. Tumango lang siya, saka marahang nagsabi na natural lang ang gusto kong maranasan ang lahat. Lalo na kung matagal akong nabuhay na may pangamba. Ugali at likas sa amin ng mga aswang ang mapaghiganti. Siguro sobrang sakit ng nararamdaman ng nagsumpa sa iyo dahil gustong-gusto niya talaga ang nanay mo. Mabuti na lang at napunta ka rito sa lugar namin sa ganyang edad. Alam mo, tiyak nakakaramdam ka rin ng ibang aswang sa ibang mga lugar. Pero hindi ka nila tutulungan dahil sa takot. Buti na lang at sapat ang karanasan ng tribo ko para maalis ang sumpa sa iyo. Hindi naman kami pwedeng basta pumatay ng tao. Lalo't wala namang atraso sa amin.
at hindi rin kami nagugutom. Kasi iyon ang nararamdaman ng mga aswang kapag nararamdaman ka nila sa paligid. Para bang obligado silang bigyan ka ng problema at kitilin ang buhay mo. Kumbaga ang sumpang inilalagay sa iyo. Kapag may aswang na mapapadaan o malapit sa iyo, maaamoy ka nila na parang isang halimuyak ng bangkay. At kaya ka bigla-biglang nawawala ng malay ay dahil sinisinghot nila ang amoy mo at mawawalan ka ng enerhiya ng panandalian. Pero iba na ang ganito mga nilalang sa panahon ngayon, kaya mabuti na lang at nagtiwala ka sa amin. Maraming salamat po, Lolo. Sa totoo po, hindi na po ako magkapaghintay sa ritual. Paano ba ang gagawin natin? Ano po bang proseso? Masakit po ba yan? Mabilis lang ba? Natatakot po ako. Baka brutal. Ano po ba? Gusto kong malaman. Nauutal ako sa pagsasalita. Hindi ko namamalayan na marami na pala akong tanong. Huwag kang mag-alala. Hindi ito masakit. Hindi rin ito brutal. At higit sa lahat, hindi ka namin sasaktan. Ang ritual ay hindi tulad ng iniisip mo na may sigawan, dugo o paghihirap. Hindi ganoon ang paraan namin, lalo na tao ka pa at gusto ka naming manatiling ganon. Ganito ang mangyayari. Uupo ka lamang sa gitna ng simbahan, sa harap ng altar. Hindi ka igagapos, hindi ka pipigilan. Kailangan mong nandoon dahil gusto mo, hindi dahil napipilitan ka. Dahil kapag may alinlangan ng puso mo, hindi gagalaw ang dasal at walang silbi. Ang kaibigan ko ang mangunguna. Bubuksan niya ang lumang libreta. Doon nakasulat ang mga salitang hindi binibigkas ng basta-basta. Mga salitang mas matanda pa sa simbahang ito. Hindi iyon sumpa, kundi paalala. Paalala sa kung sino ka bago ka tinataka ng dilim. May sisindihan lang na kandila. Hindi marami. 3 lang. Isa para sa buhay mo. Isa para sa sumpang nakakapit sa iyo. At isa para sa pagpapalaya. At habang nagdarasal siya, mararamdaman mong parang bumibigat ang hangin. Hindi dahil sa takot, kundi dahil may gustong umalis. Para bang unti-unting hinihila palabas sa iyo ang matagal nang nakakulong. Pwede kang makaramdam ng hilo, paninikip ng dibdib o biglang lamig. Normal lamang iyon. Ibig sabihin, gumagalaw na ang sumpa. Hindi ka mawawala ng malay. Kailangan mong marinig ang sarili mong pangalan habang binibigkas niya iyon. Dahil doon kumakapit ang huling tali. Huwag kang mag-alala. Mabilis lang ito. Kapag nagsimula na, hindi lalampas ng ilang sandali. Mas matagal pa ang paghihintay mo kaysa sa mismong ritual. At oo, nakakatakot sa una. Hindi ko ikakaila. Dahil unang beses mong haharapin ang mismong bagay na matagal kang hinahabol. Pero lagi mong tandaan na hindi ka nag-iisa. Nandito lang kami. Nandito ang simbahan. At nandito ang hangganan na hindi pwedeng lampasan ng dilim kapag natapos ito. Mapapansin mo kaagad yon. Parang may nawala. Parang may huminga ng mas malalim kaysa sa dati. Parang sa unang pagkakataon, walang nakaabang sa likod ng bawat sandali mo. Kung handa ka na, magsimula na tayo. At kapag natapos ito, ikaw na ang magpapasya kung paano mo gugustuhing mabuhay. Tara na po, simulan na po natin. Hindi na ako makapaghintay. Grabe. Namangha ako sa mga nalaman at lalong lumakas ang loob ko. Lumapit siya sa may lumang altar at kinuha ang 3 kandila. Isa-isa niyang sinindihan. Hindi nagmamadali at bawat sindi ay may kasamang maikling bulong na hindi ko naman maunawaan. Ramdam ko kaagad ang pagbabago sa paligid. Parang huminto ang hangin
Parang ang buong simbahan ay nanginginig. Pinaupo niya ako sa gitna. Hindi naman malamig ang sahig, pero ramdam ko ang panginginig sa talampakan ko, na para bang may dumadaloy mula sa lupa paakyat sa katawan ko. Umiikot sa akin ang kasama kong aswang. Tahimik lang. Bantay sarado ang paligid. Wala akong nakikitang kakaiba, pero alam kong may naroon. Hanggang sa binuksan ang libreta. Nagsimulang magdasal sila. Malinaw ang bawat bigkas ng pangalan ko. Hindi siya sumisigaw at hindi rin naman mahina. Sakto lang para marinig ko, para maramdaman ko. Hanggang sa unti-unting bumigat ang dibdib ko na para bang may nakapatong. Hindi naman masakit pero nakakapanlumo. Sumikip ang lalamunan ko at biglang nanlamig ang mga braso ko. Pinikit ko ang mga mata ko gaya ng bilin niya. Doon ko narinig ang mga bulong. Mas malinaw ito. May galit. Mapanulsol. Parang ayaw bumitaw. Parang inihila ako pabalik. Gustuhin ko mang umatras, pero naalala ko ang sinabi niya. Kailangan kong manatili. Huminga pa ako ng malalim. Biglang uminit naman ang bato ko. Parang may hinila palabas mula sa ulo ko. Pababa sa gulugod ko. Napasinghap ako. Nanginginig na ang buong katawan ko. May tumulo na lang bigla sa gilid ng mga mata ko. Hindi ko alam kung luha ba o kung ano. Labas! Lumabas ka! Mariing sabi ng matanda. Kasunod noon, parang may biglang napigtas. Isang iglap lamang ay sobrang gaan. Napaupo na lang ako. Hinihingal at pawis na pawis. Tahimik ang simbahan. Parang nawala na ang bulong. Nawala bigla ang bigat na palagi kong nararamdaman. Lumapit ang matanda at ipinatong ang palad niya sa noo ko. Tapos na. Malaya ka na. Sabi niya. Sa unang pagkakataon, huminga ako ng walang takot. Parang may umagang sumikat sa loob ko, kahit madilim pa rin sa labas. Pagkatapos noon, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Talagang tumakbo ako sa kanila at niyakap sila. Umiiyak ako sa sobrang saya. Nakakahiyang aminin, pero hindi ko talaga napigilan noon ang emosyon. Niyakap ko ang dalawa at niyakap din nila ako pabalik. Paulit-ulit akong nagpapasalamat. Halata sa kanilang kasiyahan, halata ang dalisay nilang intensyon sa pagtulong sa akin. Talaga namang wala silang ginawang masama sa akin, ngunit hindi rin nagtagal ang sandaling iyon. Kailangan na naming magpaalam sa isa't isa. Hindi pwede na sabay-sabay kaming lumabas ng araw. Kilala daw sila sa baryo ng mga aswang. At kung makita daw ng pamilya ni Geoff na kasama nila ako, baka mapahamak sila. Ako rin, ayaw kong ipahamak sila, lalo na't ang laki ng tulong nila sa akin. Kaya nagpaalam na ako, sabay pasasalamat. Halos maglumuhod na lang ako sa sobrang utang na loob. Umuwi ako sa bahay ng tito nila Geoff. Tulog pa rin sila. Pero madaling araw na. Nung nandun ako, hindi ko magawang matulog. Ang gaan ng pakiramdam ko. At parang napakalinis ng lahat sa paligid. Pagkagising nila, agad ko silang niyakap. Lalo na si Geoff. Tumayo siya at lumabas, halatang hindi pa magkapaniwala. Hindi ka ba kinakabahan? Tanong niya. Saan naman ako kakabahan? Sagot ko na nakangiti. Napangisi si Geoff sa akin. Siguro nagtataka siya sa akin kung bakit. Bakit ganito ang lakas ng loob at tapang ko ngayon? Wala akong sinasabi sa kanya tungkol sa mga delikadong bagay. Kahit yung mga simpleng bagay, tulad ng pagsakay sa bisikleta, ginawa ko sa harap niya. Halata sa kanyang pagkakabalisa. Hindi siya mapakali. Ako naman ay tawa lang ng tawa. Kaya ko na ring tumawid ng kalsada ng mag-isa. Sila lang, mga tito niya,
Talagang sumasakit ang ulo sa akin. Pero binibigyan ko sila ng kasiguraduhan na ayos lang ako. Lumipas ang maghapon nang walang masamang nangyari. Hindi man lang ako inatake ng hika. Lahat sila nagtataka. Iniisip nila na baka nagbibiro lang kami ni Geoff tungkol sa mga panganib na nagbabanta sa buhay ko. Pero laging pinapatunayan ni Geoff na totoo iyon. Ano na bang nangyayari sa'yo rin? Bakit ganyan ka na? Ang lakas na ng loob mo. Kabang-kaba na ako sa'yo sa totoo lang. Natatakot ako na kapag may mangyari sa'yo, ako ang pagbuntunan nila ni tita. Geoff, huwag ka nang kabahan sa akin. Sabi ko naman sa'yo, wala na. Ayos na ako. Ikaw naman, ayaw mo kong paniwalaan eh. Ang gaan na nga ng pagkaramdam ko. Gusto ko ngang maligo sa ilog eh. May ilog ba dito? O dagat? Kahit ano, tara na. Gusto ko talaga maranasan lahat. Paano mo naman nasabi na wala na yung sumpa? Natulog ka lang naman ah. Naku Geoff, hindi na ako natulog. Basta kahit pumunta pa tayo sa simbahan, kahit kaninong manghuhula mo pa ako dalhin, sasabihin nilang malinis na ako. Masyado pang maaga para paniwalaan yung mga nangyari. Sa ngayon, maniwala ka na lang muna sa akin. Kilala mo naman ako. Ako ang unang-unang natatakot sa kalagayan ko, bago pa kayo. Hindi na pumalag si Geoff sa akin. Tinanggap na lang niya ang lahat ng sinasabi ko. Nagpunta kami sa kung saan-saan. Kitang-kita niya kung gaano kalakas ang tawa ko at kung gaano nakatapang ang loob ko sa paggawa ng mga bagay na dati ay hindi ko magawa. Alam kong masaya siya para sa akin, pero hindi pa rin nawawala ang pag-aalala niya. Minsan, inaalalayan pa rin niya ako. Hinahawakan ang braso ko na parang takot siyang mapahamak ako. Tawang-tawa ako sa kanya noon kasi doon ko lalo nakita kung gaano siya katunay na may pakialam sa akin. Hanggang sa dumating ang araw ng pag-uwi namin sa mismong lugar namin. Hindi ko talaga makakalimutan ang naging bakasyon ko doon sa Dumaguete. Doon din ay nagdesisyon ako na babalik ako sa lugar na iyon at sana'y lagi kong makita ang dalawang nilalang na tumulong sa akin upang mawala ang sumpa. Hindi ko man naipaliwanag ng maayos sa mga kamag-anak ko na taga Cebu sa side ni Mama, lalo na kay Mama, kung ano talaga ang eksaktong nangyari. Ang mahalaga, wala na ang sumpa. Hindi ko sinabi sa kanila na tinulungan ako ng aswang dahil ayaw ko nang malaman ng mga tao na may aswang pa ring nakatira sa mga liblib o gubat-gubat at namumuhay na lang ng normal. Sa ngayon ay namumuhay na ako ngayon ng normal. Matagal din bago ko sila nakumbinsi na ayos na ako, pero maganda ang naging bunga. Ang sarap palang mabuhay lalo na kapag wala ka ng limitasyon. Hanggang ngayon, may sarili na akong pamilya na pinagbabahagian ko ng kwento ng mga karanasan ko noon. Ang galing no? Subalit bago ako nagkapamilya, ay pabalik-balik pa ako sa Dumaguete. Nasimula daw nung nagpunta ako sa bahay ng lolo't lola ko. Sa side ng ama ko, wala na raw nagpaparamdam sa kanila na mga aswang tuwing hapon. Ako naman ay pinipilit kong gumala-gala sa kabundukan nun, lalo na sa mga liblib. Kunwari ay gusto ko lang ng mga adventure, pero ang totoo ay nahanap ko talaga ang nagligtas sa akin at nag-alis sa mga sumpa. Subalit nakailang balik na ako doon ay hindi ko na talaga sila nakita. Hanggang sa nagkaroon na nga ako ng sariling pamilya at bibihira na lang makapunta doon. Ang galing lang no? Tunay pala na sa buhay, dadalhin ka ng Panginoon sa direksyong para sa'yo. At wala talagang imposible. Kailangan mo lang manalig na magiging maayos din ang lahat. Munti ka na akong sumuko noon. Kung hindi siguro nangyari ng maaga ang mga naranasan ko doon. At kung hindi rin dahil kay Geoff, baka hindi ko na kinaya ang bigat ng sitwasyong dinadala ko simula pagkabata. Kaya nagpapasalamat ako na nangyari iyon.
Minsan talaga may mga desisyon na nakakatakot, pero dahil sa kuryosidad mo ay pinipilit mo itong gawin. At yun pala ang magpapalaya sa'yo. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Naway may napulot kayong aral. Muli po, ako po si Ren ng Visayas. Alright. Huwag kalimutan magpandesal.